Hi everyone! Welcome to my channel. And for today's vlog, ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng YouTube channel gamit lamang ang inyong Android phone. Okay? So kung isa ka sa interesadong malaman ito, please keep on watching. Mag-start na tayo. Kailangan meron kayong internet connection at Gmail account. Okay? So first, hanapin nyo ang inyong settings na inyong cellphone. Okay? Click natin ang setting. Ayan. Then sa pinakababa guys, may makikita kayong account and SIM. Ayan. Then, add account. Hanapin nyo si Google. Ayan. So, pag na-click na natin ng Google, ay ito ang lalabas. May makikita kayong create account sa may lower portion. Click natin ang create account. Ayan. Then, click ang for myself. Enter your name. Halimbawa, sample lang naman itong gagawin ko guys. Kaya kahit anong name na lang ilalagay ko. Halimbawa, ako si Janelle. Ang aking last name ay Gandara. O, diba? Janelle Gandara. Then, click next. Enter your birthday and gender. Then, gender. Click next. May mga nalabas dito guys na sinasuggest na ni Gmail or ni Google na pwede na ninyong gamitin. Pero kung ayaw ninyo na mga na sinasuggest nila, mag-create na lang kayo ng sarili nyong Gmail address. Click nyo ang create. Then, gawa tayo ng ating Gmail address. For example, channel. Lagyan natin ng number guys para unique. Then, click nyo ang next. Oops. Oh, 102 na lang. Yan. Then, create tayo ng password. Strong password daw guys. Then, click next. So, ayan. Click nyo na lang ang skip guys. Then, ito na nga ang ginawa natin Gmail address. Click natin ang next. Ito ang privacy and terms ni Google. Basahin nyo na lang guys. Napakahaba nyan. Kung tapos nyo nang nabasa, click nyo ang I agree. Depende sa inyo guys kung isi-save nyo ang password nyo or hindi. So, nandito na ang ating ginawang Gmail address. Nandito na guys. Ngayon naman ang gagawin natin, punta na tayo sa ating YouTube app. Guys, kung wala pa kayong YouTube app, mag-install na lang kayo or mag-download kayo sa Play Store. Free naman yan. Search nyo lang ang YouTube. Then, search. Pag na-search nyo na or naka-download na kayo, click nyo na lang yung on. Ayan. Dito sa taas guys, may makikita nyo ang aking main account. Ito yun. Click natin. Ayan. Then, click natin ang profile.
Sa pinakababa, doon nyo makikita ang inyong ginawa kanina. Ating ginawa kanina itong Janelle Gandara. Click natin yun, guys. So, ayan, napalitan na ang aking main account. Si Janelle na ang nakalagay. Then, guys, dahil gagawa tayo ng YouTube account, ang i-click natin ay your channel. Click natin ang create account. Create channel. Okay. Mag-edit tayo. Click natin. Sa taas, makikita nyo yung parang yung camera, guys. Click nyo yan para ano tayo ng ating profile. Ayan. Pili kayo ng pinakamagandang profile nyo na gagawin, guys. Ayun. So, ito na lang ang gagawin ko. At i-delete ko lang din naman pagkatapos to. Sample lang naman to, guys. Yun. Profile photo updated successfully. Okay. Okay na daw. Tips ka lang pala. Pwede nyo rin palang palitan ang inyong YouTube name. Pangalan. Ayan. For example, gusto nyo palitan ang channel Gandara ng YouTube name. Ganito lang ang gawin nyo, guys. Isip kayo na kung anong gusto nyo pangalan ng YouTube nyo. Halimbawa ako si Gandara TV. So, ayun, pwede din yan. Then, click nyo na lang yung okay. Yan. Si Janelle Gandara. Naging Gandara TV na. So, ganun lang kadali, guys, ang paggawa ng YouTube channel. Ayan. Nandito na sa taas ang ating ginawang YouTube channel. Tapos ang ating tutorial, guys. Ganun lang kadali gumawa ng YouTube channel. Kung sana nakatulong ito sa inyo, please like, share, and subscribe. And hit the notification bell para updated kayo sa mga susunod. Thank you for watching. Bye! See you on my next video. Bye, guys!